ang programang magtatao ni impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin nga ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay takatutuboy, wala ng tirahan. Alright, mga tugang, good morning po sa Saint Tugabos. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na ninin Sabado. Mainit ang aldaw, mainit ang palibot, may naugma, may namumundo, may naghibi, may nadadagit. Pero ang kabustayan, mga tugang, pasalamat kita, taburway pa kita. Thank you very much, Lord, sa magayong pong aldaw nga nilin Sabado. Ako pa sa nung lingkod, Mardila Daing Iba, Sadit Sanak Ferodian. Siyempre, sparring partner natin, Father Momoy Bromeo, direct and live dyan po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center. Father Momoy, good morning! Mabiyaya at makakalikasan umaga! Yo, maganda ang kapaligiran. Good morning! Magandang kapaligiran mo, Father. Yes! Luntian at saka maraming tao maaliwalas. ngayon nag-take ng LSS. Oh, ayun, okay. Sponsored po ito ng sa Tulay Kalinga ng Panginoon. Mm-hmm. Okay. Kapudigdig niyan, mga kasteribananta sa sarong community. Ayun, po. Kumusta, Father, sa imong simana? Oo, magayon nun ang simana.
Nakulong po ba kitang inot, nakulong ng mga hilis, hali-hali sa iba-ibang lugar, nagpasiriring iti. Kaya magayon po, katapos sa mga iba-ibang dinumanan taman, katapos may kumusta man sa mga barita dyan, sa mga lalong-lalo sa tuyang kapalibutan. Ayos man, Pader. And actually, kasuhapon pa lang, pagsisilibrar ta ang International Day of Action for Rivers. Gugol mo yan. Ang tema, Action for International Day of Action for Rivers. No. Ang tema, Our Rivers, Our Future. Ang sabi ninda, iningaya, pagparumdum sa satuya, kan well-being kan sa tong mga kasalugan na sabi nga ni kan importante o crucial sa kapalibutan o environment sa komunidad, sa henerasyon na maabot. Kaya pigdatawan na importansya na ang mga salog nagtatao sa tuya ning malinig na tubig, nag-nurture ning biodiversity as in nagsusustinir kan pagkabuhay. Pero nasa peligro dahil sa polusyon, sobrang paggamit, as in climate change pa rin. Kaya ang pangapudan is, let's stand here together to protect, restore, and preserve our rivers. Maski ngaya sa pagikan lokal na inisyatibo o global na advokasya, gabos nga kita may papel na dapat nagampanan sa pagpasiguro kan sa tuyang puturo kan sa itong mga kasalugan. Yan, Father, ang kanyari. yan, magayon po bagay yan. Ito po bagay, kaday pa masyadong mga tinampo, kaya baga Pasig River, mga taga-ilog. Ilog Pasig. Tagalog baga, ano po bagay sa tara mo na taga-ilog? Taga-ilog. Tagalog. Tagalog, taga-ilog. Yes. Tapos may mga countries man po baga na mga canals and sa indang ginibong garo mga tinampo sa mga canals. Yung importante po talaga, no? Yun po, dapat talaga igalang ta asin atamanon ang sa tuyang mga salog para igdi ugarin sa tuya. Nagagamit medyo ang sa tuyang mga salog. Kaya nga ni tama-tama ini pangapudan na ni Pader, no? Primero, pigo para tapukan tang basura. So mga dating darakulang salog, big para pasaradi ta. Kami buburo kita mga structures. Pagkatapos, data na nakakuanin pagkabuhay. So mga salog na dating pigbabanwitan kan mga kababayan ta, pigsisimaan ng buyod. Kada kulong kita pigdadapan yan dakop na mga puyo, mga ano pa, sa katakulong magang nagkakadarakop kita kito. Katapos kito dyan nagkaraligo sa mga salog. Yan, oo. Pag maluya ang water district, maduman sa salog. Mga masulog pa. Yan, wala na. Naubos na, no? And yan ang Father ni. Mamundo nga ni, garo, dahil na pangatamanan kimaray kan sa tuyang mga steward, sabi nga niya, yan, no? Kaya ako narumduman ko, kung itong nagdumang kamo sa Cebu, na so may pigtanuman ba ki mga bakawan na sa komunidad mismo nagtanom duman sa gilid gan salog ay makaugma na may mga siring pagka ng mga tao na despite na staradit sinda pero ang pagmakulog sa kapalibutan talagang makusog pa rin. Actually, kung hilingan mo, magayon nun ito, kadakla na beses, itong mga nyaraon din sa may salog, medyo kaiwalta, sinda na ngunyan, ginipusin ng protector kan mga salog. Kan iba man duman sa mga raniman sa mga mangrove, ginipo man sinang tagatanom kan mga mangroves, mga tagatanom kan mga asin protector na dahil na magparapurutol kay itong mga bakawan. Iyon, maganda na in-engage. Si Bishop naman, tapos ako, nagbendisyon kami sa mangroves, tapos naman sa may salog, nagbendisyon kami. Tangani, nagibuhon na itong mangrove, itong salog, ang bendisyonan, tanganing, madal po pagayan. Ang lugar, ginibon, pagkrear ng mahal na Diyos
Nilalangin mahal na Diyos. Ang sinasabi niya, marahay, it is good and it is good. Yan, yun Ngunit sabi no. nagigibutan, it is becoming bad, it is becoming bad. Yan. Kaya nga ni, maski magason, ito nga ni may balik ang kabuhayan, maski ba ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, igosindang programa na balik sigla sa ilog at lawa. Na Yes. nganing malinigan sa mga Balik ka, salog, balik tapos ka. tanuman ng mga kunyan, tanuman ng buhian ng mga giraray. Mm-mm. Kaya lang, Kumbaga sa Legazpi, oh, para mamauta man kato na putiran dyan ng salog. Kepuan lang talaga garuning concerted effort sa kadit pang pagkagimata. Yan. Tapos sabi ba Kaya kayan? may programa kito si Gina o kung sa ka ilog ko, irog ko. Ay, hindi ala. Ilog ko, irog ko. Ilog ko, irog ko. Ilog ko, irog ko. Ay, ilog ko, irog ko. Yan, mo gano. Yes. Parang pangatamanan mo so mahal mo. Ayan. Parang, Katamanon man kita. oho. Iyo yan, parang yan, dapat patas ang laban. Di ba? Pero ang maratabi nga ang mga rivers, all rivers goes to the sea. Yeah. Yan ang all rivers goes to the sea. So whatever na binugtak dyan sa salog, ang dalagan pirming pasiring sa dagat. Pasirin sa dagat. Ayan. Kaya Kung bako. so Euphrates, katapos yung Panama, katapos kadakol pa dyan kay mga kaya sa Middle East, at ulo ng mga magayuno na maray na ini mga salog nga to. Ipo na talaga masasabi niya itong veins kan sa tuyang kapalibutan. Iyo po, Kaya kaya, nag-update na po paggibuho na basurahan. yan. Yan ang kaya pala ng sendang tema is our rivers, our future. Yes. Dakmula ang pakinabang ta dyan sa mga kasalugan. Nagtataoning buhay sa mga nabubuhay dyan. Makabot pa daw yan sa future. Kung unpresent niya to, unpresent tangon yan sa rivers ta. Dito man bigasi kaso kundi bigraratakan ta. Iyo, pero kung yan siguro, Present will bring us to a bad future. Kapag bad present will bring us to a bad future. yes, pero sabi ba nga ni kayan kang kantang kinumpuso sa tuya ni Engineer Dante Baclao. Kung gusto mo ngayanin magayon na palibot, dapat kang makilabot. Yes, yung mga yun ang mga Kung gusto mo ngayon si Jerome. Si Jerome. Ayan, nagbabalang si Jerome. At ang tema tango niyan, kaya ang sa tuya po, mga tugang na magiging tema ko niya ni Father, kunya nini, halos salog mo nini. Mga katubigan nini. Salog hanggang dagat. Parang parang sumpon man sa ninikan tinukarta ka nagaging simana. Suduman baga sa kalagka kagbulakaw. Sa Bakakay, di ba? Naraot so kamada dumang kansalog na tambo na. So mga piglalaugan dati kang mga sakayan hali sa dagat dahil na po nagamit so tulay nga ni tambo na. Now, digdi man sa tuya, mga tugang, dahil na kita marayo, dyan lang sa minamahal kong bayan, biglang naging tsokolate so kadagatan ka nagaging Martes Padre. Habang bis ang siguro ang tsokolate yan. Habang bis ang kabos duman sa pag-aresto kay presidente, naglabog so kunyan, so dagat. Garo nga, tsokolate na nga papamar. Garo nga, grabe yung pagkamundo ini. Paano pagkararegos pa dyan? Sabi ko, imbestigaran da. Ayan. Kaya may may pangapudan sa tuya po ng mga residentes, mga resort owners, including LGU, para po sa mga kababayan da. So bago po yan, ito muna, yung ating pong pang-abrigana para po sa mga kababayan ta, para po digdi sa tuyang boses kang kapalibutan. Pangapudan. Yup.
Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katuninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Kung kita nagmamahal, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabang. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Alright, so yan po tabi. Mga pudang, ang pangapudan tabi, mga tugang adi. Kung gusto taning magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Magayon bagayan, kung gusto tang maging magayon ang kapalibutan, dapat kita makilabot. Iyan, okay. So, di kang Martes, naalala kita hapon tinapos ko yung impormasyon. Sabi ko ay nako, susugon ta. Haramon ta kung baka siltation lang yan. Di ngaya, nagbaha man nga di, pero bako ngaya arog ka, ini kalabog ngayaan ko niyan, ang dagat. Hanggang ngaya duman sa may sapaw. Halawig na pa dito, hanggang sa may sapaw. Ang vantage point is Reyes Beach Resort. No? Pagkiling mo, na nakahampang ka sa dagat, pagkiling mo sa tuo, nakaabot duman sa may coastal view, ang labog. Hanggang duman, pagkiling mo sa wala, nakaabot duman sa Costa Palmera. Mga prominente po yan, mga pinagdadayo po yan ng mga resorts ta. So, naalala mo kita, bata mga summer na, sabi ko, susugon ta. So, madaling sabi, kamakabot kay Mayor June, nag-orden ang alkalde kay Municipal Engineer Ed Balidoy na susugon asin aramon kung may activity duman sa bulod. And ito no, may na-discover may illegal na aktibidad duman sa bulod. So, uya po tabi kaurong ta ang operations manager kan Reyes Beach Resort na duman ang buminalda so sa may gilid kan salog ninda parisirin sa dagat. So itong bulyong kandugi na inaano dali po duman sa itaas. Uyan po tabi si Sir Oden Perez, ang operations manager kan Reyes Beach Resort, para po sa sendang experience sa istorya what really transpired kanagay pong Martes. Nagano ako na ikot ako sa Bilog na resort. Noon yan, daily routine iyan. Kasi pigi-check up kung ano ang igudan sa ano. Minsan baga, pagdarat saan natin ng katong dagat, mapalinig. Nailing ko, sa tubig, grabe ang pagka-brown. Samantalang, pag makusog ang ulan, actually itong nangyaring pirang aldaw, linog talaga kami hindi ano. Dahil lang sa naglaog, so kusog kang tubig ng so ukol, nagalaog. Pero baka marog kayan ang salog di sa may dating na Kalayukay Elementary School. Ngunyan,
inapod ko sa kung kaibanan din di maridong yan ilingon ta sa luwas pati sukaling ito yung ano talagang diretsyon dagat hasta nag-abot na sabi ko may inapot man akong mga kaibigan sa munisipyo sabi siltation da yan darakan ko makusog na oras si okay na sako dahil may may tao na karapat dapat magpaliwanag ka. Kaya lang, namalis ako, habang nag-iinit ang panahon, lalong nag-chocolate so tubig sa dagat. Baliktad sa pangyari. Oo, baliktad. Sabi ko, may activity doon sa itaas. So, nagkot po ako kang attention, siyempre, barangay first. Thankful man ako dahil ang barangay council sa panginutan ni barangay captain Monica Divina at sa iyang mga kagawad lalo na ni si Papadan Balino na sinakat ninda kinagahan yun itong nailing nangigibod at si site actually na-open ko man ini kay Engineer Balidoy kung sa tuyang MPDO. Salamat man po sa Marikas na aksyon. Actually, sinat ko man kayo ni si Mayor June. Salamat man po sa munisipyo ng Santo Domingo sa Marikas na aksyon. Sa pamumuno po ni Mayor June, nailing kinagahan. Ngayon po sila duman kay ba si Engineer Balidoy, nag-inspeksyon. At yun kayo itong nailing. Grabe ang talot. Tinuki subulod. Sabi nang igibog kay sila site, which is okay man na baka man kita against sa besides thankful kita dahil another cell site. Pero dapat po sana doon makadistan maabot ang Holy Week, ang summer, mauruli ang mga turista din sa Tuya. Tapos maabutan araw kan ang dagat. Mura talagang muda digdigan kami nagbabawi. Ining summer vacation na kasi kadak lang ang nagdidigdi sa Tuya sa Santo Domingo is dagat ang habol. Kasi sa Manila po ang swimming pool. Ang habol na to dagat. Kaya papaano nangyari inino. Ngayon, dili aram kung papaano siyempre gisip mo kung ano makatabang man sa munisipyo kung paano malinigan yan. Pero di kaya kang tawang. Hindi tawang. Okay. Itong itong pagkatapos ng inspeksyon, nag-post si Mayor June, no? Opo. And ang sabi niya, dahil nandun na rin ang water source ng San Roque, tapos mga resorts, hindi sa Kalayutay, may plano ang LGU na magplantar ng kaso kontra duman sa mga may kagibuang ini. Ano po ang plano kan Beach Owners Association sa Kalayutay? Sa ngunyan po, dahil pa po kaya Abuuron. Ang masisimbag ko lang, ang kayan linigan ang dagat ng pirang algaw lang yan. So, apektado ang negosyo. Pero sa ibang beach owners, they ko masisimbag. Okay, Father. So, yan ang revelation ni Sir Odin Perez. Salamat kay itong investigasyon. Nailing na po baga. So, sabi tangon yan, Ribes, mga salaw. Dagat, karoon naging salaw. Pangyari na. Kang artist, kang nakaaging kasudma. Nagbalik ako duman. Hiniling ko, medyo malinaw din ako nakidiit. No? Pero, sabitan ako, may intervention sa LGU. Kinaagang ito Miyerkules, sa tabang kan mga kapitan, buda kang konseho kang Kalayukay, tapos so kapitan mang kang Barangay San Roque, napiktaran sa indang water source. Nagsarakat duman kay Banan sa PNP, si Engineer Balidoy, asin iba pa, na taga-munisipyo. And na-discover ninda, igo talagang nakasakat duman na bakho pader sa bakilid na bulod. Tapos, may tulo ng kinalot na ang rarong mga 15 metros daang kada saro. So, tinakluba na. Mga nasa mga 20,000 cubic meters sa daang daga ang nakalot.
Okay. So tinambak sa naduan sa gilid. Kaya, siguro sa pagkaparakalot, siyempre may kasabay na tubig yan, buminaba duman, taka may haraning salog duman, inyaw duman natumbok ng gadso water source. So pinasyaranta ang Municipal Planning and Development Office, uya po tabi sa yung pag-ipaguron kay Engineer Ed Balidoy. Ano bang tala po kang nangyaring paglabog ng tubig sa salog budak po duman sa dagat kani sa mga resorts di sa Kalayukay? Aram ko nakaabot ko sa opisina ni Municipal Planning and Development Officer Engineer Ed Balidoy. Pala po kita nga tagaro may ginibusin ng action may kinaram po kani. Engineer, maray na aga po tabi sa DCGB. Maray na aga tabi pade ba maray na aga sa para tabay asin sa kabos na nakakahiling ganing programa na Ipalingmar. So ito po, ano pong nangyari? So ito po, acting sa reklamo, asin sa nanotaran na paglabog ng tubig, salog, tapos nakabot sa kadagatan kay Kalayukay. So hinanap ta sa posibleng dahilan. Ngayon nga baka sabi ko siltation lang kasi ibang uran, nagkapirang sima ng uran, siltation lang. Pero kan nagdig-deeper kita naman sa sitwasyon, naraman ta na igwang nag-aktibidades naman sa taas Kambulod sa particularly sa Mount Kumon, sakop pinikang Kalayukay, nasa may boundary kan Kalayukay San Roque sa taas Kambulod. So may nag-report na kagawad kan barangay Kalayukay and so Kapitan Manggan San Roque dahil nga duman nga rin yung aktibidad sa taas. So napasyaran, may nailing na heavy equipment nagkakalot. So initially nag-imbestiga kita dahil pagkata nagduman sa site, initially ang sabi pa sana cell site nagigibo. Pero sabi ko dahil mangki nag-aagidig sa zoning officer kan Santo Domingo dahil mangki nag-aagidig ding papeles na matugdok dyan ki cell site. So sa acting sa sugo ni alkalde ni Mayor John na imbestigaran deeper kaya miso PNP, barangay officials kan San Roque, barangay officials kan Kalayukay, ang Kapitan Bok Balaoro kan San Roque and Divina kan Kalayukay nagdumang kita sa site mismo sinat sumpungan ta na igwa talaga kinagkakalot na pero wala duman so sa pagduman bikaso hapon wala duman so operator walang kontraktor anak kauron nilang so gari pag kayan tumatawo kan daga na taga Kalayukay mangani so speaker niya na may nagkakalot talaga di pero niya araman objeto kasi ang kontraktor daw a certain Rolly Basibas yata yun na dahil man dumang presidente kang pagduman mi so saan instruction mi whatever happens dahil na pagpadaguson so pagkalot ito ang immediatamente nakapadugi duman sa salog na minadyo sa Kalayukay. So yun ang and sa policeman sinabihan man tagari mo sa pulis instruction ni Mayor John na mag-investigar mas hararong and kung magkakanigo may pablatter and kasuhan kung magkakanigong kaso sa paggoyor ka sa tuyang environmental laws. So sa kunyan talaga dahil may aram kung ano ang objeto kaito dahil mga kinakaroon dahil kaming kontak na ako itong yaw naman tumatawa dahil man mga kontak na siya sabi niya and yun na ito so pundo dahil lang ngayon sa trabaho and siguro balikan tayo ni by tomorrow so sa next day para i-check kung magpadagos pa sinda anyway pundo na so ang problema lang talaga kay puan may sulit so ibang mga daga mapakaray tangani dahil ng pero sa look of it na sa kuya as engineer bako ito cell site tulunan kalot ang duda ko sunausong niya pareho kan sa Libon di ba sa Libon may nako ang treasure hunting ito ang duda ko sa kalot, pantunuhan ng kalot may primerong kinalot sa baba na tinambunan tapos itong sa baba naman sa may salong na duwa so kare
Yeah, so, from the look of it na sa kuyang Mako cell side. Ayun. So ano ba na, initially, anong extent kan damage po na nailing nito? Actually, siguro sa niya, ang ano niya, mga sobrang half hectare na ang kinalot and ang rarong kan sarong kalot na side kan bulod, ang rarong niya mga siguro mga 50 meters na so wala na ang volume, isimito kang volume, sabi yung volume na nakalot na daga, sabi yung tanong mga 2,000 cubic meter, 3,000 cubic meter. So talagang mag-cause ito siltation. Pag mauran, talagang dadaraw ito kan tubig doon sa salong. Actually, naapektuhan na so water supply kan San Roque, kan parte kan San Roque. And ito so beach sa Santo Domingo, sa beach sa Calaucay, particularly sa Calaucay. So yun. Hopefully, kung hindi magparawan, dahil masulit man sana yan, pero talagang malinig kita kang salog mo na itong water system naman sa San Roque. So, ang ano niya talaga, kung makuha kan sa tuyang PNP, under investigation, makuha sa tagsariri, mapanagutunta, ipapasulita sa lating yan. Para maski anong permit, wala pong permit Wala talaga. Dahil man lamang na napaisip. Dahil man lang napaisip. Basta ang sabi na naman kang tumatubo, ang sabi cell site, pero from the look of it, ulitin ko, bako cell site kasi nasa side bako lamang nasa top gun bulod, nasa side kang bulod. Ayun, so, yun, ano yan? Dahil man po na yung sinabi kung hindi siya nagpatrabaho kayo. Yun lang itong sinabi, Rolly Basibas yata yun, basta yun nasa investigation, dangog ko investigation ng police naman sa may tumataw, yun ang sabi niya. And wala naman operator kan bako, and Ayun, so ano po ang sa imong tugon sa mga kababayan ta in case na may mga asiri po ka ng mga sitwasyon? Sa mga kababayan sa Santo Domingo, may mga rugbo kayo na illegal na construction, lalo na kung pigiling nila makadanya sa tuwing kapalibutan, mag-report to po rin sa opisina, sa zoning office, kasi po sa function niya na ipakarayon ang ang mga proyekto na pwede makadanyar sa kapalibutan, mag-report po yung araw. Tangani po, mag-ibon tutulos ka na kanig yung lockdown. So, dapat ang mga proyekto dahil maka-apekto sa kapalibutan. Ang araw ito, ang apektuhan is water system, water source, and so beach resort, medyo papagalman talaga. And dahil lamang kay paisi din sa muya. So, maski sa barangay rin paisi. So, dapat mayroon ka, magpaisi lamang maski sa barangay para mailing tutulos ang posibleng maging epekto. Normally, Atabi Engineer, ano ang mga requisitos kayang dapat kung may mga aktibidad na araw kayang magigibo in cell site o kung ano pong mambutabi na konstruksyon? Klaro yung mga project na of national importance, yung mga cell site, talagang dapat mainot sa kuya sa zoning administration office. Mainot, tangani, mailingtan lugar kung suitable. Maski yan may gawa ng department order ang DICT na maski sa pwede mag-cell site, pero kay puan mangyari na mag-agi sa kuya. Kasi may mga necessary conditions mangyari kitang pig, papasok magkayan. And pagkatapos, siyempre, building permit sa engineering office. So, yan ang mga So yan ang sa tuyang kaya sa mga kababayan, may mga arte na illegal na lalo na earth excavation, construction, makireport man tulos sabi sa mga ta. Siyempre dahil taman nahihiling ang gamo sa oral daw. Marayan ito nareparo kan mga kababayan na talagang nagbago salog naging ako na nga ni ice tea, dugi na talaga. So, yun, pero magayon din ang naging lockdown kan mga official kang barangay. Sinusog talaga. Martes may nag-report na siya si kapitan sa San Roque na madugi niya sa bigubulos kan tubig ni ali duman sa bulod nga actually kita pa rin ang pag-iuga itong water system kan San Roque. Sabi ko na man dapat madugi ito alito San Roque mag-activate ito para yun na itong nangyari. Tapos ito bang may nag-post na sa Reyes na natangyaro ka ng dagat. So yun, ito Ayun, ano yan? Reyes lang po ang napikaran? So kataraning Panabis Resort dyan. Isa na ba yun ito? Tapos na parang iluman ka may daragsaan. Magdaragsaan ka ito. Pag nakuha ito, so siyempre imbestigaran, so ikibuantang gari sa tigibo sa
paparehab tayo na dahil na mag-apekto sa paparehab tayo sa sino nagabakan bulod, sino magsulit. Ayun. Opo. Hindi mo sinong permit. Okay. Sige, salamat po Maritang Big. Mabuhay po. Salamat sa PCGV. Alright, yan Pader. Yan ang lakdang ni Municipal Planning Development Officer, Engineer Ed Validoy. Illegal ang aktibidad illegal. Nakumpirma rin talagang illegal dahil sindang ECC. Yan, dahil permit sa barangay, dahil permit sa Dahil munisipyo. permit sa barangay, dahil permit sa banwa, sa munisipyo. Oo. Dahil permit niya ano pa man, basta na sa nalaminaw. Opo. Pero naramdaman ko sa kanyang kita sa kay Bulacau, dahil ang penalty na kayo, pera, 5,000 or 50,000. Dahil kung sa quarry, 5,000 na ito, local application ito sa sa provincial ordinance ito. Pero kung duman sa sa DNR, EMB, manungod sa ECC, violation sa ECC, may apat na aspeto yan na kasabay sa tubig, tapos sa mga vegetation, na pati na sa daga, na kapag may negative environmental impact dyan, garo kada pag-violar 50,000. Bawa, violar ka sa tubig, violar ka sa sa mga kahoy diyan o sa mga kadagaan, garo 50,000 ang kada kaso. O kada violasyon Pader. Sadit tadi. Pero tawapan. Pero ang damage sobra sa 50,000. Yes, yan ang Ang damage naman sa water source. Yes. Sa naman sa water source kan ato San Roque. Tapos ang damage naman sa dagat, sa Kalayukay. Sabi ang damage. Yes, kaya yan siguro maging eye-opener din sa tuyang mga legislators na lalo sa nasyonal na i-review yan ang mga pagpinalidad ta dapat so harog kang kapalibutan ta common home tampigaraot dapat bako so malamya ang kunyan ang paduang pinalidad ta kung mayaman ang nagibukan sisiw lang yan sa iya Pader. Sisiw lang. Pero ang damage grabe. Ayan. Kaya si Mayor Jun talagang dagit, nailing ta ang incho sa mga alkalde na panimbagon talaga. So may kagibo ka yan. Pighanap ninda ang gabos ko si pa-investigar ng hararong sa PNP. Huya po tabi sa yung exclusive interview kay Mayor Jun kasud mapong hapon. Ayan, ito lang Jerome, si Mayor Jun. Hey. Yes, ito nga po. Actually, before po naglabog sa tuya pong mga shorelines, no? Ang nainot po digdi talaga naglabog source kang Barangay San Roque water source na pighanap naging main cause. Then eventually may nag-report na po sa mga resort owners na paabot ninda na pinaabot ko naman nga po sa DNR. Ngunyan kang pag-trace po kan sa tuyang waterworks kung saan po nagkukos kaining paglabog kan tubig duman nga ni po sa siging uran na ito po na pig-excavate paduman talaga po sa source at the same time diretso po pasiling sa mga beaches. So I ordered Engineer Ed Baladoy and our chief si Vic Naborhal to check kung anong klaseng operation and we found out that there's no permit ining nangyayari pong aktibidades diyan sa taas. Apart pa po siya kang Barangay Kalayukay. So I've already issued an order na punduhon po ining operation na ini diyan sa part ng Kalayukay. Ta nakaka-apektar po. Secondly, day po ining permit. Third, day tarang ko ng plano po digdi. It's not even clear kung ano po ang plano niya. Tatawaran man po nag-aampang sa muya para magsimbag kay ining kahaputan mi. So as of now, I've already ordered our PNP to document everything. Kasi the local government na since naapektaran po sa mga water sources so sa tuya pong kadagatan I've already ordered my administrator si Mike to document and possibly to file
the case duman po kung sisay man po na tao ang responsible po kay niyo. Ayun, ano po yan? Papatambunan mo po giraray dito? Well, I will ask for a technical advices po sa kuyang mga engineers kung ano dapat gibuong kay niyo. Kung mas mariday na sa napag-iroon or iroon pa, tambunan ta, pwede man. Depende po sa inda pong recommendation, no? But eventually, I'm still waiting duman po sa owner kang bako kung sisema nito. Di pa po nagsusurface until now. And ang what I did is paghanap ko po sa owner kang lote. Kasi most likely po, I'm sure, aram niya po kung si may gibo kay ni. I'm assuming, no? Kung di man, talagang medyo imposible. So, let's see. Sa upcoming po mga investigation po, ilingon pa kung ano talaga po ang nagpigibo nito naman. Gusto sabihin, Mayor, maski sa barangay na Impaise? Wara po, nakikigabos. In fact, nagsakat ka ni duman sa duwang kapitana, si Kap Edison Buda, si Kap Monique, to check really kung ano nangyayari. Ibig sabihin, they were sobrang surprise po sinda kang nangyayari naman. Nauga na pa ng iarog po itong excavation. And ito nga ni, it's not even clear. We can only speculate kung ano po ang pigigibo ninda. But as of now, I really can't say kung ano talaga po ang plano ninda naman. Opo. Mayor Jun, medyo worried ang mga bisoners sa bata. Opo. Mag-aabot ang mga tao para magkarigos tayo boy pag mga taga Manila. Yes po, yes. Opo. So ano po ang sa imong assurance para po sa inda na di man maapektaran maray ang negosyo? Yes, first and foremost, na at least nahanap na po so cost, no? Rest assured, you have my assurance that inot na inot, di ko na po tutugutan ito. Mas kanong pong param ninyo sa kuya, any excavation on that part will no longer be allowed. Kasi inot na inot po, naapektaran so water source, secondly po so turismo, so negosyo kang sa tuyang mga resort owner. So, it's a no-no po na data na pong tutugutan ini, and rest assured also that we will do our best sa local government na protektaran po ang satuya pong karagatan. Ayun. Ito po na lugar na ito, siyempre napukina, no? Opo. So ano po ang yung recommendations kaya? Well, I will talk to Engineer Ed and Engineer Carl kung ano talaga pong recommendation nila. Then from there, gigibuan mo po kay Medyos na day na talaga ito mangyari. Kaya pong na day po mag-worry na pinundutan na po, and rest assured that gabos man pong operations na manungod sa harog kang pong bagay, talagang we will closely monitor. Unfortunately talaga medyo alangkawang po sa lugar na ini na halos data na po na monitor na may aktibidades na po lang po dyan sa taas kang bulod na yan. We are on top of the situation, and we'll do everything po na ma-monitor po ang gabos na situations na. Ayun, okay, Father. Ayan po, sabi ang assurance ni Mayor Jun. Para duman sa mga visa owners ta. At sa mga kababayan ta. So, yan, tarabang-tabang, ang mga mangyayari kang Father Tabi, tarabang-tabang, tangani na dahil na mautro pa. And panimbagon kung sisian mga may kasaklan. Salamat Mayor Jun. Saludo Okay. kami sa imo, Mayor Jun, sa agarang aksyon. Yes, so action agad. Aksyon agad. Action agad, yan. Okay, sige po Tabi. And dapat, siguro pag nag-init-init, pundo, pag nag-init-init, Father, gayon, bako siya na pong pundo, kundi, bako siya na pundo, pero dapat may restore. So, yes, protera, ma-restore. Actually, yun ang plano ni Engineer Ed na dalang gimara ito, tapos kung pwedeng i-restore, tangani na, at saka kaganing trensera doon, hindi makapiktar sa water system, tapos duman sa salog. So, yan ang mga and siguro pag medyo dire-diretso ng init, masakat giraray kami duman Tabi, Father, tangani na siguro na dahil na nagiro subak ko duman. Tawagan ko, pag-aralay kang pulis, nag-operate giraray. Nakasakat subak ko duman na dahil na aramang ka mga tao. Ayan. Okay, so yan po Tabi, sumuyang special presentation yan ni Father sa tuya pong pagtugaygay. And kaso, ilang araw Tabi, Jerome na dyan siya, yan dyan so, sitwasyong gandagat kaswapon. Ilan na Tabi, may pigpadan ako sa iyo bagari. Bako naharog kayo itong ka-brown, mga tugang sa dagat. Medyo kunya na, medyo propusaw na. Kaya lang siyempre, ang satuya dyan na, dahil na dapat ito ma-outro, dahil na dapat na magdalagan giraray sa kunyan, sa kadagatan. So mga daga duman, dapat tayo mauros. Yan, okay. Ayan, Jerome, asan na si Jerome? Nagluwas. Di bale. Basta. Makapangiran,
Ayan At ang po. mga water source type D, delikado na maray, Yes pa. naapektaran. Okay, so yan, Father, ang primero niya itong rangkada, makatugang ang mga baretang sa nadangog, at ang bilang kamang minasunod oras na ito alas 10:25 na po ng paggaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Segundo Distrito Kasuya Ang board member niya to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, maka-Diyos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat, aprobado na yan Sa pag-uswag kita, mag-iribahan Makatao, maka-Diyos, makinabang Yan si Giselle Salceda, mga tugang Sa pangmalalauman sa pagserbisyo Programang salutasin pang turismo Programa kang TESDA, asin mga ayuda Infrastruktura tabang sa paraoma Estudyante para siya tayo mahuhudyan Mga senior citizens siya masasarigan Makusog na boses kang kabataan Si Giselle Salceda kami nagtatabang Siya ang leader na kaipuhan ka Handang magsilbi malalauman pa Giselle Salceda, kaibahan ta Angat ang lahat ng kahiman Angat ang lahat ng bayan Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan Thank you kong Joey Salceda Habang sa agrikultura Turismo, infrastruktura Finansya, tabang medikal Thank you kong Joey Salceda Buhay natin mas sumasaya Pag si Joey ang kaiba Daing natin ang pangangamba Kong Joey Salceda Highest rating approval Ang sa tuyang congressman At payahet ang lahat Kong Joey Salceda Ang payahet
1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatag sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpeño si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Pai, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay, parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, makatao. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Loria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy and Loria. Alright, mga tugang, balik po kami ni Father Momoy. Dito po sa programa. Ganyan po na pagkaaga. Ang bilis lang ng oras, mga tugang. Alas 10:20 o kaya 39 na. Father, good morning po sa Giraray Tabi. Yes, Ayan, good morning, Gararay. Ayan, sabi ni Mark J. Sanchez, ka na SJ Farm, maray na agang Sir Marin Father Momoy. No rin na kita mabalik dumang kay, ano yan, kay Jay, adi. Bisitahan ka sa Peking Duck duman. Sa SJ Farm. Dakol na naman siyang pig-deliver father ng mga similyaning talong. Mga talong. And then si Rosa Betis, good morning. Thanks ngaya Father and Sir. Thanks po sa program. Pabati Heaven's Friends Staff, Agarwood Tea and Plants, Bitan, Legazpi City from Malate, Manila. Ayan, si Ma'am Rosa Betis. Okay. Father, yan na po yan sa tuya na pagtugay duman exclusive sa pangyayari. And kasi nagbalik ako duman sa may gilid ng dagat. Medyo malinaw-linaw na. And hopefully, talagang dahil ng magagaling mga dagdagang pang aktibidad duman and magtarabang ng linigan itong salog. Iparestore so kinalot. So dapat tama po yan, marayanta, maligmata man po ang mga tao niya to dyan. Sa maligmata man po ang mga tao niya to. Kung may mga aktibidades na araw kayo talaga nakakadistorso. Pero kaya dapat hilingon talaga kan mga barangay officials niya to kung ano nagraralaog din sa sendang barangay. Opo. Oo. Yan ang kunya na di. Dapat talaga makilabot. Opo, tama man po ito sa mga concerns kan mga may resort. Para laog ng ngunyan ang mga bisita, mga turista. Kaya tapos, paano man magamit iyan kung malabo? Yan. Sana dahil na magparaurat langani na makagibo talaga ng lockdown. At saka sana, makonsensya man so may sa diri kang bakho asin so kontratista. Mag-surface na tangani na masabutan kung anong dapat inong giribuhon man bago pa man umabot sa punto na magkarasuan. Yeah. Dapat tapos kita maging responsable na tagapag-ataman kang kapalibutan. Yan. Tawa itong sabi baga ni Sir Odina Perez, yung operations manager kan Reyes Beach na dahil man sinda kontra
kung may mga development araw ngayon mag-construct ng cell set. Pero ang pakiuro ninda, dahil man maka-apektar sa kapalibutan. Tama ba ka, Father? Dahil ka magdanyar. Nga tama ba ito cell site? Nga, pero kadudaon mo na maray. Bakili kaya may duda nga ko aday pa man kita makakonclude kung ano talaga until na matapos ang investigasyon na hararong kang PNP manungod kayan. Pero what is important is napundo tabi, Father, so pagparatuki. Yes, salamat. From action ng kang LGU. Salamat sa tuyang mayor, sa tuyang sa mga nyaon dyan sa Lamatunon nag-action tulos. Yan, aktibado sa duwang kapitan. Si Kapitan Edison Balauro kang San Roque, tas hindi sa primerong naapektaran kang pagbulos kang dugi, luminaog duman sa tangke kan sa indang water source. Tapos, syempre, so mga para sa kapakanan mga mga beach resource owners kasi mga residentes sa mga rin sa Salog, si Kapitan Monique Divina, yan. Monica Divina, kan barangay Kalayukay, Father. So, duwang barangay ang naapektaran. Kaya pong illegal extraction. Ang barangay. Bata bagang very fragile naman na marayan sa tuyo mga barangay digdi sa Santo Domingo. Opo. Kaya dapat putira na talaga. Yan. Ayan, kung may puwan ng tanuman, Father, kay bambu, tanuman. Ikaw pa kitag di yung bambu. Kaya may medyo ma-prevent itong erosion. Oo, yan. Ito, ma-coordinate kita naman kay engineer. After kan mga investigations po ninda, lalo nga ni, pag sakat naman, maibagirare ako. Maiba ko pang itaas naman, tangani na mailing kang sitwasyon. Kunya na, mga kabang hektaryana na ito tabi, Father, na kunyan, nakalot-kalot duman. Di, dakula naman ang gadang volume, kan daga na nahakwat. Isa itong daga. Aram na, Father, kung kaysa iso daga, may mga pangaran akong nakuha, pero dahil ko sure, dahil ko pa nakauron, tabi. May duwang pangaran akong nakuha. Taga-duman sana sa barangay na ito, asin sa kataning na barangay, pero piga kung makahoron ta kung gusto nga po kung aram ninda ito kasi imposible man na dahil ninda aram natag sa diri kan daga na may nangyayari pala naman sa indang pagrugaring o kaya propiedad. So yan ang mga kunyan dyan. Ang naugma lang kita madali yung so aksyon ninda kan makaabot tulo so so usip kan mga resort owners tulos tagiro so kapitan tulos tagiro po so alkalde na nagsugo pati na sa kapulisan tagani na mapundo yan na illegal na aktibidades po dyan. Very good. Mga arugan dapat kunyan action agad tulos magtarabang-tabang. Okay. Magkasurunod bagay niyon mga nangyayaring iniyo. So sa Kagbulakaw, tapos Igdinuman, tapos mga nangyayari dyan sa isla, Batan, saka Rapu-Rapo. Opo. Gumisan basta sa may mga aksyon, may mga developments na tayo man masyadong kasiguruhan. Yan. Dapat kaya nga na ito sa tuyang municipal planning officer, hiling mo naman po yan. Saka kung may dumanda baga sa Alimsog, ano daw ito? Sa Alimsog, Garoso, Pigpadago, so Tinampo, hali sa sentro, babalda da itong sula, Father, babaldang sula. Sa parte pala ng Tinampo na Boulevard hanggang sa Tabako. Bakakay ito Tabako. Yan pala longest boulevard. Parte pala niyang mga programa. Aroy na bagay ang proyektong yan? Punpakan pa ng garo ni GMA, nagpunan. Diretso ang patrabaho databi. Yan ang nakuata. Kaya ko so Alimsog, pwerte na, Father, pala ang pier duman. Maray-ray na ang pier. Ito, Diyos ko. Nagdiyan kami kayo, grabe. Tapos ngunyang, Father, ngunyang, Father, bako na duman sa bulod nag-agi. Suminato kad bagang alangkawon. Ali sa buhatan, bako na duman ka na pag-alim mo sa buhatan, diretso na itong boulevard sa buhatan hanggang Alimsog, sa gilid na kan dagat.
Nakakaginan pati auto. Pati auto. Laog na duman hanggang sa Alimsog, tabi pa der. Nakakaginan ang auto. Iyo po, nakaagi na. Bako na. Kaya puro baklay sa kasakay. Iyo, kang kaito. Baklay sa kasakay. Dadyan ba ang roots ko? Kaito, pag maalat kang mag-unas na nga, na makaagi ka doon sa gilid kang, pag masakat ka sa bulod. Tapos ngunyan, may ginibuhan tinampumangga ito na ginibo ni kang durante kang kang termino ni Congressman Edsel. Ito nga ni sa itason, baga? Sa itason na bulod. Ito, nagamit naman talaga man ito. Kaya lang, medyo delikado. So, pinogramahan ni Giraray, ginibuhan ki tinampo din na sa gilid kang dagat. So bako na pakalunon. Tapos sabi ko, daw niya gawin na sila na Budic. itong itaas. Hindi man masayang gastos duhan. Di ba? Itinampo pa eh. Kaya lang talagang delikado. Tukadunon, may mga kurbada duman na sus Mariusep. Kung maluya ka, kumawi ka manibila duman, pwedeng blingtong-blikted ka pababa. Yan. So, dahil na ito, nahali na itong kaaditan duman. Niya ako na sa baba, nag-aagi tabi pa din. So, may gilid kang dagat. Boulevard na talaga. Ano yan? Paggaro mga testing sa mga driver. Ang yan, testing sa saka sa preno. Ganyan, at least okay na. At saka marirahin naman. Medyo, sabi ito nga ni, nagagamit man na itong pier kan mga taga-Rapu-Rapu kuning kaso makusugon ng dagat na duman na sindami na doong hararani. Kaya, yan man ang sitwasyon duman. Okay, so, yan sa naman ang hagad na talaga na dahil man na problema mag-giboning patinambo pero magayon po yun dapat dahil makaapektar sa palibot yan sa namanan di ba dahil makaapektar pa din harap kaya na kung halimbawa may perming pangataman ang kapalibutan palibutan pangataman maninikan mga maabot na panahon para sa mga next generation. Apo. Tsaka sarusan ako naman na impormasyon pader sa patrabawang ito sa Alimsog na pag road opening baga kinaykay na daga pighali ninda duman sa gilid tatambak sa ibang harababa na parte may nag-request na dumanan ng titapok para maka-fill up parang backfilling sa mga harababa. At least di lamang makadanyan na kung in kaso umuran siltation pasiring sa mga salog yan ang dapat nalikayan man diba? Ayos man tabi pa din ang mga sitwasyon and hopefully yan dahil may mga nagkaburoksan iyan na tukar na rin sa programa maging responsable na ang gabos yan maging responsable tanganing magtarabangan kita kaya baganan kung gusto mong magayon na palibot dapat makilabot. Yes. Magayon na kung gusto mong magayon ang palibot dapat pirming makilabot. Yan. Okay. Ayan, Father. Anything po tabi sa imong end. May dugang ka po na gustong ipaabot sa mga kababayan before na kita po magbendisyon saka magpaaram sa programa. Salamat tunon po. Salamat tunon. Talaga pinapasalamat sa mahal na Diyos. Ikadua, taig di sa tuya, medyo malipot pa. Sa Manila, sa North Luzon, talaga medyo mainit tunang yan. Iyo. Kunyan sinda extreme heat. Mainito na. Bata next week, mapa Manila ako, katapos mapasila ako sa Davao, sa Mindanao. Sayang, dahil makaiba. Punta naman ang natulungan. Sayang, dahil makaiba pa Davao. Mainit pati dumong yan sa Davao. Mainit doon yan. Naguna kayo ito, mapaiwahig. Ito palang sa dahig. Sa dahig ka na. Parang sumapadungan sa paway.
Parang mapadungan sa Hawaii, nag-abot sa Hawaii. Ito pala ang Hawaii. Yan. Pero ano mo, Father, ano? Ito na kung ganang konsekwensya, kung baga parang, nagkataon o nagkatagpo. March 14, 2018, nagdeklara si dating PRRD, dating Presidente Digong, na maghali sa ICC. March 14, 2025, nagampang siya sa ICC para duman sa kasong pigsasahot sa iya. Kunya na di. Pero Nagkatagpo lang. hindi, dahil ko aram kung may mga presidente mananggat. Bata kaso sarong maaga, igo po kayang inaapod na Red Moon. Yes, gano'n ito na iling ito baring digdi sa Pilipinas. Nag-red and moon. Mga parang tuwinambon. Pero blood moon, napika po din Blood blood moon. moon. Bira pala mangyari yan eh. Tapos susundan naman yan kan... Ito, mga dugo ngayon kan, mga biktima. Na-reflect sa bulan. Fit sa 14 yan eh. Nakon yan. Reflections pala yun kang ano. Ang color pala ito pare, maniba-iba, depende sa location. May red-orange, may orange, may talagang pulang-pula. Depende naman sa reflection kang ano yan, kang kasaldang sa bulan. Pagtaklob kang bulan na nagtotal lunar eclipse. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Kaya ilingon ta po na maray na ang gabos dahil man na bagay na permanente. Talagang impermanence. Yes. Kaya man ang lugar na permi kanyaon sa nyaon ka permi sa may permi nyaon sa imong kapangyarihan, mawawara man yan. Iyan. Permi nagbabago yan. Parang kunyan yan. Dahil man ang lugar na permi kang nasa irarong. Dahil man ang permi kung nyaon ka sa suffering. Iyan. Parang gulong nyaon sa pagbabago. Parang gulong ng palad na kanta lang yan, Pader. Kaya gulong ng palad. Pero ang gabos na ini, pero ang karahayang ganito, ang gabos na ini, nasa kamutin mahal na Diyos. Yes, opo. Okay? Yan. Okay. Kaya, in the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Kagurangan, salamat. Lord, thank you for the many blessings that you have given us. Always sustain us that we may truly sustain creation at Samuyam and all our brothers and sisters in this world. For indeed we are your stewards. Stewards of creation, stewards of our common home, stewards of our brothers and sisters. As long as where in fact you shine to the bad and to the good and to the bad, you give rain to the bad and to the rain. Meaning to say, you have no exclusivity. You love all, whatever is our position in life or whatever we do. You love all. You are for all. And indeed, Lord, may we learn this. Sana matutunan po namin ito na maging bukas ang aming puso, ang aming pagmamahal sa lahat. Sa gospel kanina, na kinakailangan ipagdasal namin ang mga nagpe-persecute sa amin para sa kanilang conversion, para sa aming conversion. Ang lahat pong ito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. May the Lord bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Okay. Salamat po. Thank you very much, Father. See you when I see you. Alright, ito na yan. Ito pong presentasyon ng programang Boses kang Kapalibutan. Every Saturday po yan, 9:30 to 11 o'clock in the morning. Pangaran po ni Father Momoy Borromeo, kay paring partner natin, siyempre nakakurong naman, si Sir Odin Perez, kang Reyes Beach Resort. Asin siyempre si Engineer Ed Balidoy, at saka si Mayor June Aguas. Parang good po dyan sa madalian pong aksyon duman sa naging problema.
Kagapos po mga tagbantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Katuwang niya to dyan si Junapolis Salado Technical, Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department so pong IT. Ang bilog na presa ka Mega Force Patrol, siyempre si Angel at saka si Jenny dyan po sa newsroom. Sharon Maydiron sa production assistant. Ako po si Graren sa dong lingkod, Mardila Daing Iba. Hanggang sa Sabado po tabi, salamat nga sa dong pagantabay. Ikinalat sa hangin. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katuninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan